Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dascabe of Kamao Asset. Tama ba na ibase po mga suki sa pag-endorso po ng Pangulong Duterte ang dapat maging sunod na House Speaker or Speaker of the House of Representatives mga suki? What do you think about that? Huwag niyo pong kaligtaan na i-like ang ating FB page ng Little News Philippines, mag-comment at i-follow at i-share po natin para mas marami pong nakakaalam. Magandang hapon po. Maulan dito sa aming paligid, sa paligid po ng studios ng Little News Philippines. Kumusta po dyan sa inyong mga lugar? Sana po itong mga ulan-ulan na ito ay huwag namang magdala ng mga baha or landslide sa mga lugar na medyo mahina ang kapit po ng lupa sa mga areas, ano? At sana'y ang mga ulan na ito ay makapag-replenish lamang, pamalit lamang po doon sa napakadaming tubig na nawala sa mga dams na nauwi po sa water crisis sa Metro Manila, di ba ba? At least hindi na tayo mag-cloud seeding, ulan ng natural. Ako, I would like to encourage everybody to learn how to create or construct rain catchment facilities. Alam niyo po, may mga lugar na talagang mahirap ang tubig, ano? Ang ulan ay pwede nating pakinabangan. Tubig po yan na pwedeng magamit na panghugas sa sasakyan, pangbuhos sa mga CR natin, pandilig ng halaman, o kung ano mang hindi naman iinumin, ano? Mapagagamitan po ng tubig ulan. We can create a system na masasalo po natin yung napakaraming ulan na bumabagsak lamang po sa lupa. Di ba ba? May mga alulod naman tayo, may mga gutter. All you have to do is to create or have a tank o tangke or gawa kayo ng hollow blocks na parang box. O kaya maglagay kayo ng mga ilang drums, mga 10 drums. Huwag nyo lang pong hahayaan na hindi natakpan sapagkat kapag walang takip, tuwan-tuwa naman dyan, maglulunoy naman dyan yung mga lamokis at maglilikha po ng kiti-kiti, ano? So, ulitin ko po, pwede nating i-harvest ang ulan at mapakinabangan po natin, hindi po ito masasayang na pagbagsak sa lupa ay babalik po sa mga sapa, babalik sa dagat, kinabangan natin. Alright, sige, tuloy-tuloy po tayo. Tama ba o hindi na ibase po sa endorso ng Pangulo ang pagpili sa susunod na House Speaker? 0995, 0927-494-2175. Ulitin ko ang ating number, 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Isa pang report, mga suki, ang inyo po at atin pong panoorin. Ito po ay tungkol sa kagandahan na naman o pagandahan at mga dilag na binantayan ni Mike Francisco. Luha daw at iyakan sa welcome party ni Chaska Kai Apasible, ang Miss Tourism Queen International Philippines. Alamin natin kung ano ang mga dahilan bakit may luha. Siyempre, masaya, winner eh. Bakit kaya may iyakan? Practice ba yon? Alam mo naman, pagka naging beauty queen, ang sunod na karir dyan ay artista. Yes, Mike! Magandang hapon. Go ahead, please. Narito tayo sa Resort World Manila para saksiyan ng press conference si Chesia Kai Apasible na nanalo ng Miss Charity sa ginanap na Miss Tourism Queen International sa China. Saksihan natin kung gaano siya naging kasaya sa press conference na ito.
Masayang humarap sa media ang bagong pamunuan ng Miss Philippines 2019 sa welcome party ni Miss Tourism Queen International Philippines 2019 na si Cheska Kaya Pasible sa Resort World Manila noong nakaraang Miyerkules. Nagkaroon rin ng sorpresa para kay Kai nang lihim na lang tago ang kanyang mga magulang sa kanyang press con dahil matagal na silang di nagkakausap habang ito ay nasa China. At nagbigay din ng mensahe ang kanilang CEO ng Miss Philippines na si Victor Torre. Competition sa ibang bansa. And then, you're here para i-surprise siya na hindi niya alam na nandito kayo. Tama? So, ano po yung feeling nyo during that time na nanalo siya? Kasi po, noon pong una, parang nagsasaluhan po talaga ako dahil po parang hindi po ako sanay na siya wala sa amin, tapos po lumalayo siya. Kaya po, nung umalis po, parang po nagsasalawan talaga ako na kung pasasamahin ko talaga siya o hindi. Tapos po, ayun, sabi ni Sir Vic, ano lang, ituloy daw lang po. Pinayagan ko naman po. Tapos, yun nga po, nung nandun na siya sa China, bale, naging kalmado na po ako sa ano niya dahil nakita ko naman po at marami po kami nakikita po namin sa FB sa mga okay naman po siya. Ang mensahe ko lang kay Kai, matatag siya, okay, continue his career, and then support the family, and also support the fellow countrymen on the base of the charity to continue in nationwide. Yun, sir. Maraming salamat, Tito B. Ano yung sana na meron ka ngayon na wini-wish mo na anong gusto mong ma-receive or anong gusto mong makita or sinong gusto mong makasama as a reward for this particular parang mini press conference for you? Sana po nandito yung family ko. Kasi po, it's been 2 weeks since, almost 2 weeks. 2 years? 2 weeks po At kalot eh. na hindi 2 na weeks. rin kami. Wala kayong communication? Wala po kasi kami masyado communication. Kasi po sa China, wala pong FB. Okay, oo. So but wala message. I heard naman you're going home tomorrow, right? Yes po. And I'm Very proud po that excited. I heard someone that my municipality, which is City Batangas, Oo. is very proud of me. Of course. Handing welcome. Parang may welcome event na gagawin sa. Wow, congratulations. Kalain mo yun may mga talagang proud even though na di total winner, but still the award will be enough for them to celebrate na maging isa kang ganap na queen. Di ba? Habang ini-interview ng Leader News si Cheska na nagwagi ng Miss Charity Award, nagulat at naluha ito nang makita niya ang kanyang mga magulang. Surprise! Wow! Wish mo pa lang kanina yan sa interview ko, di ba? Sila ang sisihin niyo. So, gano'n ka kasaya ngayon nandito na parents mo? Nire-request mo kanina. Obviously po, saya po. Balik, gaano kayo katagal hindi nakita? Almost 2 weeks. Tapos bihira ka, hindi ka sanay. Oh, Sir, wow. dito po. Lapit. Wala sila sa tabi ko. Madam, Kasi, tabi po. ano po, hindi po talaga ako, ayoko rin po talagang mag-work malayo. Hindi po sanay. So, yan yung magkakasama-sama na kayo ngayon. Yan. Kasi, wala kasi sabi niya, walang FB, wala daw communication. So, it's hard for her to reach you. So, now, ayan na. Ini-wish mo. Si Paulo Obilino na lang. Mula dito sa Resort World Manila, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol the Cat, ang Kamaong Asero. Yung pala yun, ano? Kala ko 2 decades. Ganda naman si Cheska.
Ganda naman matangkad. Talaga pang beauty queen. And I hope maging Miss Universe din siya someday. Ulitin natin ang ating survey question mga suki. Tama bang ibase ng mga kongresista ang pagpili nila sa susunod pong ilalagay na House Speaker sa endorso po ng Presidente? What do you think about that mga minamahal natin mga taga-subaybay? Good afternoon kay amigong kay Sir Tito Poras na nanonood po sa atin dyan sa Montalban, Rizal. Montalban as in Rodriguez Rizal. At sa mga suki po natin kanina pa ho nakasilip. Thank you, thank you. Ayan. Sir Errol, sino ba yung sundalong humihirit ng third round na natodas sa motel? Mamaya yon, abangan po ninyo ha. Mamaya na yon. Samantala, mga suki, di po ba naalala ninyo na si Piñol ay nagsumite ng courtesy or irrevocable ba yon? Basta nagsumite ng resignation kay Pangulong Duterte. Yung resignation niya, if you still remember, immediately after, napuntahan niya po yung mga mangingisda na naging sentro po ng usapin. Mga mangingisdang binangga yung bangka ng mga Tsekwa at iniwan po sa Karimlan, sa gitna ng karagatan dyan sa West Philippine Sea. So ito po yung nagbunga ng sari-saring mga usapan, sari-saring mga debate at balitaktakan. Nagulat po tayo, one day ay sumugod si Secretary Piñol who's the Secretary for the Agriculture. At kasama ang sangkaterba po at mga armadong mga pulis. Full battery-geared PNP personnel, pinaligiran yung bahay nung kapitan ng fishing vessel na Pinoy. Sana nga ang pinuntahan yung Chinese, ano? Ang parang sinalakay yung bahay ng kababayan natin. So, I'm sure nakita nyo naman yung napingas, nanguso ng bangka ng mga kababayan natin. At ang nangyari, it was a closed-door meeting by Secretary Piñol at I think pati si Secretary Cusi ng Energy Department. Of course, before that, ay nagre-reklamo, di po ba? Nagre-reklamo yung mga mangingisda na feeling nila talagang aping-api sa sariling bansa ang mga Pinoy na mga mangingisda, sariling lugar, hindi makapangisda ng matino because of the bullying of this Chinese, sabi nga po ng American intelligence, militia force. They're not really fishermen, but they are paramilitary na hindi lamang po naka-uniforme. In fact, may balita nga po na yung mga pumunta rito sa Pilipinas allegedly ay kunyari namasukan daw po mga construction workers, yun daw po ay mga military personnel. 45,000 mahigit daw na mga Chinese citizens na pumasok sa Pilipinas bilang mga manggagawa sa construction projects ng build ng Pangulo, ay sinasabi po sa intelligence ng US na mga bahagi ng armed forces ng China. At wala pa hong kumpirmasyon sa balitang yun, ano? Ang sinasabi ko lamang po, si Piñol ay nasa balita ulit ngayon. Wala naman pong aksyon yung presidente sa kanyang resignation sapagkat after na bisitahin niya po yung kapitan ng fishing vessel ng Pinoy, naiba na po yung kwento, naiba na po yung salita, at nag-iba na. At ang nangyari, pinautang ng tig 25,000 yata, payable for 3 years. Yung mga mangingisda binigyan po ng mga tig-iisang bangkang medyo hindi naman kalakihan. Bangka na hindi po makakarating doon sa dati po nilang pinangingisdaan kundi sa malapit lamang po sa Dalampasigan kasi maliit lamang po. So ngayon,
Pinag-uusapan si Pinyol ay ma-assign daw sa Mindanao as in charge sa pag-create yata ng BARMM. Ito po yung kapalit ng Autonomous Region in Muslim Mindanao at ginawa po itong Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Ito po yung bahagi ng kasunduan ng Pilipinas sa mga tropa naman po ng MILF. Ayan. Ang alam ko dyan may nagmamaktol dyan na isang tropa, yung MNLF, dahil tila out of place yung MNLF sa usapan na yan. Pero alam naman ng publiko na una nang kinausap po yan ng gobyerno sa panahon ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Kaya nga po nalikha yung ARMM at yan po ay ipinamahala naman kay MNLF Chairman Nur Miswari na isa pong napakamilyonaryong revolutionary leader sa Mindanao. Ngayon po, milyonaryo po yan. Ang alam ko, super milyonaryo po yan. Sana po, Sana po itong BARMM nito talagang maging mitsa na o maging susi ng kapayapaan na napatakal ng hinahanap po natin dyan sa Mindanao. O maraming probinsya po. Actually, hindi naman po buong Mindanao ay masasako po sa BARMM. Several, few provinces lamang, yung mga pumayag lamang. At in fact, hindi po lahat gusto Hindi po lahat gusto na sumali po dyan. So, ayun ang nangyari. I-create na po yung BARMM. At hindi rin makikialam si Pinyol sa pamamahala, kundi tutulong lamang. Tutulong lamang. Tingnan natin. So, in what capacity kaya ni Pinyol gagawin ang pagtulong? So kami, dahil hindi po inaksyonan ng Pangulo yung kanyang resignation, we still presume that he is still the Agriculture Secretary unless nasa State of the Nation address ng Pangulong Duterte may biglang i-anunsyo na kapalit na ni Pinyol sa DA, sa Agriculture Department. Balikan ko po kayo mga minamahal pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.